Mag-try tayo na umakyat doon sa likod. Kung titingnan mo siya, talagang napakadali. Pero pag nandyan ka na, napakahirap kasi para ka na talagang gumagapang para lang makaakyat eh. Ayan na yung mga kasama ko kung paano nila inakyat tong bundok na to. Kaya! Sa pinakamataas! Wala pa ni, open namin ang view. Wow! Dahil kayo sento kay Gilpol. Wow! Ay, gahapon! Wala pa nga dito kampis ate! Ara pa dito! Kamaya! Oh no! May arap agad! Damo to bulak. Ano nilagi sa gilid? Ano nilagi sa gilid? Nami diri gali hibutangan ni hagdan-hagdan. Kasi mas slide. Be. Ari ba sa tinday? Oh, dapat day. Relax lang. Sa may ano te, sa Ilamon te. Hala tayo na lang. Si Inday! Day! Kaya mo na, Day! Tapos lang karon na. Day! Kaya mo na, Day! Ikaon ng ice cream! Busog! Day! Damo ni Orchid sa babaw, Day! Iki, Day! Grabe ito, napo ko. May mo dala panyo ba? Wala panyo. Oh no. Grabe balhas. Te, kalampuas man. Ayan, nandito na ako sa taas. Kung makikita nyo, yung sasakyan, napakaliit na talaga. Kaya hindi ko in-expect na ganito pala kataas talaga yung naakyat ko. Andito na yung daan para bumaba. Pero yung mga kasamahan ko, iniwan na ako. Ayan, naabutan ko na din sila ate kasi kumukuha pa sila ng mga halaman sa mga madadaanan nila. Ayan, nakita nyo, hawak-hawak na ate yung halaman. Remembrance daw yan nila dito sa pag-akyat sa bundok. Bababa na kami ng bundok. Grabe. Hindi sana ako ma-slide. Ayayay! Medyo malayo pa talaga yung baba. Oh no! Kapit-kapit lang tayo dito. Dahan-dahan. First time ko. Ganito pala dito. Sige, busy lang kayo dyan sa pagkuha ng mga kung ano-anong halaman. Dahil busy din ako dito sa paghanap ng daan para makababa. Ay! Oh-oh! Ay! Kunti na lang. Maaabot ko na din ang pinakababa. Ayun na sila, iniwanan na ako. Oy! Kapit lang. Kapit lang. At dahan-dahan lang.
Uh-oh. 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 Oh. Uy! Slide. Andito na nga kami sa baba at hindi na masyadong mahirap yung daanan papunta doon sa may dulo kasi parang hindi na siya masyadong pa-slope yung daanan. Ang ganda-ganda talaga ng view dito kapag nandito ka na sa taas ng bundok. Marami kang makikita dun sa baba. Ayun na, nauna na naman sila. Feel the nature muna tayo. Lalanghap lang ako ng fresh air. Diyan tayo magpapahinga sa may mga kawayan kasi nandyan yung mga bahay. Ay, salamat! Malapit na! Hindi na masyadong mahirap. Oh, ayun na sila kasi nag-shortcut sila. Kami, dito talaga kami dumaan sa may talagang daanan. Sige lang, te. Sacrifice. Yan, dyan kami galing. Malapit na kami sa finish line. Paakyat na naman kami sa bahay. Ayos in. Grabe. Diyan kami galing. Diyan sa may puno ng niyog. Hanggang dito. Sa lugar ko ngayon. Diyan kami dumaan. Papunta diyan sa taas. Hanggang diyan. Dito pababa hanggang dito sa kinatatayuan ko ngayon. At dyan pupunta pa ako dyan sa aakyat pa ako dyan. Paakyat na talaga ako ng bahay. Dito na talaga ako. Pwede nang humiga. Magpahinga muna ako kasi talagang nakakapagod. Please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell for more videos. At pwede din kayong mag-comment para sa mga gusto nyong videos na
next na gagawin ko. Thank you!